Sabi dun sa balita, mag expire yung call and put options this today yan, today, okay, US time. Pero as long as we stay above 51K, bullish pa rin. We'll stay above 51K. So usually, ang napansin ko po sa price ng Bitcoin, pag Asian market, pag umaga, bumababa, tapos hinuhugot siya. No? Itong consolidation na to. pag Pagkagabi, hinuhugot na siya pataas. So, yun na napansin natin. Ito lang siya. Nagkukonsulan dito. Tahimik lang eh. For me, ah, itong stage ng Bitcoin na to, kaya ako mas actively, I'm actively trading gold. Alam nyo naman lahat yan. Kasi, I've seen the cycles of Bitcoin. This is my second bull cycle ng Bitcoin. I experienced two bear cycles already. Yung cycle na ganito is really more on the buy the dips eh. Don't try to time the market na ganito yung cycle. Maiiwan po kayo dito. Kita mo yung mga angata na ganyan? So, pag ganito na po yung galaw, just buy the dip. So, still consolidating. Weekly close for me, ha? We need to close above 52K. Ito po yan. Okay. I want to see sa weekly close, meaning sa Monday. Meaning sa Monday, gusto ko makita si Bitcoin na sa taas ng 52K yung presyo. Okay lang ngayon, maaga pa. Friday pa lang, may Saturday, may Sunday pa tayo. May tatlong araw pa tayo eh. Okay, yun ang bullish close for me. If not, malimbawa, mag-close tayo ng below 52, most likely we'll see more consolidation, longer consolidation. Again, diniscuss na po natin sa inyo yan na kung mag-consolidate man si Bitcoin dito, may maraming mga alts no, na posibleng magliparan. And follow for more Tito Moves!